Il fallait au Kiyou. Ndio watu sisi muito si Afija tak balik dah dulu.
别反正我。
Uy, may gangat ka lang. May maliluwang. Uy, may umangkol nga. Kaya. Kaya. Baka ko na sa fuwang-fuwang, mamiaso mo sa fuwang. Oh iya. Malo siya. Ay, it's a malo, it's really strong. So, Africa, di pa yung malak ko. Amaw. Kamara yung... Kamalalamin at ilan, Siya nga nga doon. sa next year. Iarok ka. Dahil, masali ang focus. Bayo ka na diyan nga. Saway ka na. Kaya, nakikita ka tayo. Kasi makumira ka. Sige mo yun. Ako. Ano? Yeah. Thank you. Yeah. Take care. Don't forget it. Kaya lupa man ko yung man. Kumaral pisi. Yeah, siya. Why? Ha.
Queria, acho que não é que ficou,
aso. Si ongi si alere ako inga malo makua. Fai suai ya. Ya mangia ngi aso. Ola fiken mo ko.